What's up mga kabangs? Welcome to Vlogmas Day 3. Kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at the notification para ma-notify ka every time mag-upload ako ng bagong video. In today's video, ako naman ay mag-duty. Duty na naman guys. Hindi ko alam kung ano yung ating Vlogmas Day 3. Ewan ko kung ano mangyayari mamaya. So, see you. So, kami ay may merienda. Virgin guys. Asa virgin? Kain tayo guys. Yung aking merienda. Saging. Ang aking merienda. Saging. Daw karong kuan. Dito sa kuminaw pa yan, Jenny. Ha? Sa Musuki. Isa doon sa kaya. Eh ba itong stretchable na ko okay kay Jud mo? Maganda ito pa. Hindi kayo. Ginanggang saging. Yake fishball na kulay green. Nandun na naman kami bukas. 10 pesos. Mahal na. Dati 5. Do. Hi, I'm back. Out ako sa office. Sama na po sa ila ha? Diba? Hello. Nasakit mo ko. Sakit po. Sakit mo ko karon ikaw tikaon ka. Sakit ako po. Sore throat. Doggy ka, pero payo hey na. Hi, ang gipang bubo. Ako friend, Pami. Ay. Kain tayo. Ano na sabi? This one is 200. Tapos we have also the lumpia. Itong lumpia natin is 150. Itong isa na lumpia, tauge is ano lang, ito 120. So, scotch na naman mo? Scotch, oo. Kabalo ka, karon makita na ako na ako ngayon ang Bldg sa consumable. More or less nasa Plus 9 na mga. Tapos kasama ko yung area na for 500. siya sa mga around 3K. 3K. Mga Mauna ta. Igutom na di ako. Ano dyan ta? Masa to ako lampin. Ako. So, ako Vlogmas Day 3. Yeah. Hindi ako ni mo. Hindi ako sanay yung pagkaya ng VLOGMAS. Ano, edit-edit tapos mas pwede.
Pinapalo ko ba naman? Edit ko ng char-char. Yay! Tappan. Ilang ka ba? 2,000? Kapal man din ako ng di ano na post. Ito kanan kayo, no? Kaya ibang pan yung online cash. Kasing bayan ng mga kapwa? 75 pesos. Pati yung mga goods natin ako. Ano eh? Yung mga marito. Ma'am. Wala ang marito. Ay, Thank you po. ito. Kabaw ka. Video. Ano ba sa kanila na yung tapaw sa mga kailan niya? Just like ng anak yun. Nasa kanila. Hello. Haul pa. Bili ko. Welcome to my birthday celebration. Let's go. Kasi pangalan na ito. 50 per head lang yan. Ito, ano siya? Hindi luman ninyo. Uy, pag ano mo, stress, ano mo? Gutom na nila, oy. Sure, bakaw na. Ako or tayo, yan. Ikaw si ano, si ako, sa mo na siya upload mo. Hindi mo siya ka-focus sa mo sa iyang live ng personal assistant. Pwede akong sa event ba? Bayot. Mga kayo siya kayong tanong sa buwak kung sigwak ko nakagara. Usap na! Ayan guys, tapos na kaming kumain. Ito ng plate sa ko, blurred mo siya. Pumunta ko ng gym kasi doon sila Grace. Tsaka yung mga magutom na daw sila. So mag-upload din ako ng vlog doon. Hi guys! Nasa mall na ako. CR lang muna ako. Iihi ako. Gano'n masyadong tao dito. Close na sila.
Masyadong tao. Uwi na kami. Yung book. Hindi ko na maintindihan yung book. Yun na! Bye na! Hi guys! Nasa bahay na ako. So nag-edit lang ako ng thumbnail para sa Vlogmas Day 2 ko para ma-upload ko na siya in a bit. Ayan. Thank you so much sa pagsama sa akin sa aking mukbang kanina with DAVAO Food Guide and sa kanyang hobby. And please don't forget to subscribe to my channel, subscribe and like this video and pakishare na lang din kung trip ninyo. Alright, see you tomorrow for Vlogmas Day 4. Bye!